Buangag yun. Ibeng ka, hulugan, 5 taon taguan. Pag di magustuhan, isuli sa biyanan. At pagdating sa bahay, walang gastusan. Pag walang biyanan, pwede pagtyagaan. Pampara-papampa, masarap ng pakiramdam, mahilig mangutang, hindi na nagpaparamdam. Paano magpaparamdam, lumipat ng tirahan o nagpanagpo, iling-ilingan, pampara-papampa, mila sa'yo. Hindi ta Bombay. Bago utang lipay-lipay, sige likay-likay. Pag dumating ang Bombay, pumapasok sa loob ng bahay dahil may limang utang sa Bombay. Oh, pagkaya nyo, tapon ko to. Bigyan parang pinaliki-liki lami, potong may biyak pa'y hati, pampabeauty, pampasiksik, ini masarap kalami. Pag di iya magustuhan, isuli pag walang liki, way lami, kay way salapi. Wow! Yan ang bibingka. Yan ang liki sa budbud ng gahi, madaganan ng buhi, maghiwi-hiwi. Pag lumambot ang budbud nga ng gahi, magtupi-tupi. Pagka pa dito nami. Mainit-init pa. Ay, siyempre, bagong ano yan, bagong ligo. Bagong ligo. Nakatualya pa, nakatapis pa, wag lang malaglag, kasi sigurado, makita. Isayag yun.